Hello mga kaprobinsya! Kamusta po ang lahat? Ito nga po pala si Probinsyana ng Occidental Mindoro. So for today's video po ay isa na namang gulay recipe ang aking gustong i-share sa inyo. Magluluto nga po pala ako ng dinengdeng na labong. Ito yung luto sa labong na nilalahukan ng saluyot at saka ng inihaw na isda. Then lalagyan din ng bagoong. Ito talaga yung pinakagusto kong luto sa labong. Hindi ko alam sa iba kung anong tawag nila dito pero sa amin ay dinendeng. Comment nyo naman po dyan sa comment section kung anong tawag sa inyo sa ganitong luto. So ayan, hiniwa ko lang yan na maninipis mga kaprobinsya gamit ang peeler. Pagmadalian mga kaprobinsya, ang ginagamit ko talaga ay peeler para mabilis at saka maninipis talaga yung pagkakagayat. Pero kapag hindi naman ako nagmamadali, ini-slice ko talaga yan ng manipis na pabilog, tsaka hinihiwa ko ng pahaba. Ganun kasi talaga yung papa ko maghiwa ng labong. Pagkatapos ko ang hiwain, ang labong ay pinakuluan ko muna para matanggal yung pait niya. Kasi pag hindi pinakuluan yan mga kaprobinsya, ay meron siyang mapakla na lasa or mapait na lasa. Tapos nilagyan ko ng konting asin. Itong labong pala na ito mga kaprobinsya ay nakuha ng mister ko doon sa bukid ng biyanan ko. Mabuti na nga lang at may naabutan pa siya. Kapag kasi mga ganitong panahon na tigkiriwi ina, ay naku, galugad na rin ng mga ibang taga roon yung mga kawayanan na pinagkukuhanan ng labong. Paswertehan na lang talaga kung meron ka pang makukuha kapag umikot ka. Ayan, at hinimay ko na rin ng mga saluyot na nabili ko kanina sa Talipapa. 15 pesos yung isang big kiss ng saluyot dito sa amin mga kaprobinsya. Wala pa kasing tumutubo dito sa aming bukid, kaya naman bumibili pa ako ng saluyot. Mabuti na nga lang at mayroong tindang saluyot doon sa Talipapa. Isang pwesto nga lang yung mayroong tinda, mabuti na nga lang at may natitira pa. Madalang pa rin kasi ang tumutubo sa ngayon. Panghapunan nga pala namin ito mga kaprobinsya, kaya naman inaapura ko na ang pagluto dahil papalubog na ang araw. At pagkatapos kong lagain ang mga labong ay sunod ko naman na iihaw itong aking isdang ipanlalahok. Galunggo nga pala ito mga kaprobinsya, ang laki ano. Mas masarap sana kung bangus, kaya nga lang ay mas mahal ang presyo ng bangus kaysa sa galunggong. E di dito ka na lang sa galunggong, parehas lang din naman ang lasa nun, lasang isda din yun. Sunod ko namang pipigaan itong labong na nilaga ako kanina. Binanlawan ko na rin para tuluyang maalis yung mapaklang lasa niya. Tsaka mainit, hindi ko kayang pigaan kapag hindi ko binanlawan ng malamig na tubig. Ganito yung proseso namin sa pagluluto ng labong mga kaprobinsya. Kahit anong luto pa yung gawin namin sa labong, una talaga namin ginagawa ay nilalaga muna namin, tapos pinipigaan. Ayan, at luto na ang aking inihaw na galunggong. Naku, pwede na ito sa toyo mansi. Nagayat na rin ako ng mga panrikado, sibuyas at bawang lang naman na gagamitin ko sa aking panggisa. At ayan, nag-effort na rin ako para sa mga epek-epek na yan. O diba, probinsyang probinsya ang datingan. O ha? May paganyan pa si probinsyana nyo. Wala lang, na-miss ko lang kasi yung mga ginagawa kong video dun sa YouTube dati na aesthetic lang. Baka gusto nyo rin pasyala ng aking YouTube channel, Charis. Okay, bago pa kung saan-saan mapunta ang ating chikahan ay ako yung magsisimula na magluto. Ayan, naglagay na ako ng mantika pero pinainit ko muna syempre ang kawali. Ayan, at igigis ako na ang bawang, sibuyas, at syempre ang bagoong. Kapag nagluluto talaga ako mga kaprobinsya na may kasamang bagoong, talagang ginigis ako talaga yung bagoong bago ko ilagay yung mga ibang gulay, ganun. Wala lang, basta gusto ko lang na ginigisa yung bagoong. Masarap kasi kapag ginisa yung bagoong. Ayan, isunod ko na igisa itong sibuyas at muntik pang nasunog ang aking bawang dahil nga wala akong cameraman. Ayan, mahirap kaya maglipat-lipat ng camera. O diba, pag mga ganyang pa-epek-epek. Ayan, nilagay ko na ang bagoong. Nako, ang bango na naman itong bagoong na ito. Ang sarap nitong sawsawa ng mangga kapag ganitong ginisa. Then, isusunod ko na itong labong na aking nilaga. Ma-share ko nga lang din sa inyo mga kaprobinsya kung paano ba ako nagsimula dito sa mundo ng vlogging. Last 2021 pa talaga ako nag-umpisa mag-video-video, mag-vlog, ganyan. Pero sa YouTube lang ako active. Yung mga video ko doon ay about sa buhay probinsya, ganun. Dahil nga pandemic nung time na yon, 2021, 'di ba, pandemic pa. Kaya yun, naisipan ko din mag-vlog para may libangan na rin. At saka nung time kasi na yon ay kamamatay lang ng papa ko at saka ng kapatid ko. Kaya naisipan ko mag-vlog para malibang-libang na rin, ganun. So ayun, kahit papaano naman may nanonood naman doon sa aking YouTube channel. Pero hanggang ngayon hindi pa rin ako sumusweldo doon. Pero malapit na, konting push na lang. Hindi ko naman minamadali yung pagsweldo doon sa YouTube kung kalooban ni Lord na kumita, edi thank you, 'di ba? Kung hindi, edi enjoy na lang natin yung moment natin na mag-vlog, mag-video para pag dumating yung time na wala na tayo dito sa mundo kasi lahat naman tayo mawawala. Merong mababalikan yung mga mahal natin sa buhay, 'di ba, na memories na kasama tayo or kasama natin sila. Yung mga old videos ko doon sa aking YouTube channel mga kaprobinsya ay aesthetic lang yun. Hindi ako nagsasalita. Siguro naman marami kayo napapanood na ganong aesthetic videos lang na about countryside life. Hindi kasi ako talaga yung tipo ng tao na palakwento. Mas gusto ko pa yung ako lang mag-isa na wala akong kasama kaysa sa
marami akong kasama. Ayoko kasi ng maingay, ayoko ng magulo. Kaya mas pinili ko yung ganong way ng vlogging. Pero nung kakaumpisa ko pa lang sa YouTube, nagsasalita ako noon sa mga videos ko. Tapos nung may nakita ako na ganon, na pwede naman pala yung hindi nagsasalita, tsaka may mga nanonood din ng ganon. Yun, ginaya ko na rin, di ba? Gaya-gaya lang yan. Tapos, nung nauso naman itong voiceover, ayun, may mga nag-suggest na mag-voiceover daw ako, ganun-ganun. Eh, hindi naman kasi talaga ako pala kwentong tao, kaya minsan nahihirapan din ako na mag-voiceover. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko, kahit nasabihin lang nila na madali lang yun, nagkukwento ka lang naman, eh hindi nga ni ako pala kwento. Kaya minsan natatagalan ako mag-upload ng video ko, upload ko na sa Reels ko, pero mga ilang araw pa bago ako makakapag-upload ng long video. Kasi nga, minsan wala ako sa mood mag-voiceover, at saka isa pa, maingay minsan, ganun, tinatimingan ko rin kung kailan ako mag-voiceover. Kaya doon sa mga vloggeries na katulad ko, huwag kayo mawala ng pag-asa. Ituloy nyo lang kung ano yung mga ginagawa nyo. I-enjoy nyo lang kung ano yung ginagawa nyo. Huwag nyo munang isipin yung kikitain nyo. Dahil kung will ni God yan, ipagkakaloob niya yan in God's perfect time sa atin. Tiwala lang at kapit lang. Pag napagod, magpahinga lang pero huwag susuko. Ayan at napadami na ang aking chika, luto na ang aking dinengdeng na labong at kainan na. Ano pang hinihintay nyo? Abay sabayan nyo rin naman akong kumain. Para naman pare-parehas tayong busog. At yun lang for today's video. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panunood at nag-enjoy din kayo sa pakikinig. Please don't forget to like, comment, and share. At sa mga hindi pa po nakapag-follow sa aking Facebook page, follow nyo na po ako. Thank you po sa inyong support. God bless everyone. Babush!